Sa pagpayag ni Deku sa pinaplano ni Kudo, eh ano naman kaya ang susunod na magaganap sa matinding labanan na to? Ano ang ibig sabihin ng biglang pagpapakita nila Dabi, Toga, Spinner at maging si Shoto? Bakit nga din nagulat ang 5th user na si Banjo at napabilib ang 6th user na si En sa ginawang to ni Izuku Midoriya? Bali lahat ng yan ay masasagot maya-maya lang dahil dito sa chapter 414 na isang nakakabilib na eksena ang ipapakita ng ating bida. Yo, what's up? This is Kuya Jepoy at nagbabalik para sa isa na namang nakakabiting video ng My Hero Academia. Kaya wag na nating patagalin pa, let's go! Ang pagtalo nga daw kay Shigaraki ay nangangahulugan ng tuluyang pagkakapanalo sa pangkalahatang digmaan. Subalit ang paikipagtagisan ng lakas laban sa lakas ay isang banta ng pagkatalo. Dahil sa sobrang hirap pigilan ng taglay nitong mga quirks lalong-lalo na yung decay at regeneration. Ngunit sa ginawang proposal ng second user na si Kudo na kusang ipasa kay Shigaraki ang One for All ay isang malaking sugal ang kakaharapin ng ating bida at ngayon nga ay napagpasya ni Deku na gagawin niya na bitawan ang quirk na minana niya pa kay All Might. Dito nga nagulat si Banjo sa nasaksihan niya na even siya yung original user ng quirk na Black Whip ay hindi niya lubos maisip na posible palang gawin to kaya naman hindi siya makapaniwala. Nasurpresa naman ang 6th user na si En sa agad na pagkilos ni Deku right after na marinig yung plano ni Kudo at talaga namang na-impress nga din ito sa kung paano ginagamit niyo ni Deku ang Black Whip. Habang itong si Kudo naman ay sobrang proud sa current user at dito ay naalala niya nung hinarap ni Deku si Shigaraki during First War Arc dahil sa nakita nitong willingness na isakripisyo ang sarili niya upang maisakatuparan ang purpose sa paggamit ng One for All. Ginagawa nga din daw ni Deku ang lahat hindi lang dahil sa taglay niya ang quirk na to kundi pinapahalaga niya at nirerespeto niya ang bawat isa sa mga quirk factors ng One for All. At dahil nga sa ganitong aspeto, ang pag-appreciate sa lahat ng mga quirk factors ay mas nagpakinang pa sa One for All na ang meaning nga ay mas nailabas ni Deku ang potensyal ng bawat paggamit ng mga ito at talaga namang masasabi nating etong si Deku na ang perfect wielder ng One for All. Dito ay makikitang determinado ang ating bida at alam niyang kinakailangan niyang pantayan ang bilis ni Shigaraki nang hindi ginagamit ang gear shift at pagkatapos ay na-transfer niya ito sa villain dahil wala na nga siyang pagpipilian kundi ang sumugal sa ideya ng second user. Subalit dito ay pinaliwanag na upang mai-transfer ang One for All ay kinakailangan na ang receiver ay makukonsume yung DNA ng giver. At hindi na nga mahalaga kung sa papaanong paraan. Basta't ang importante nga daw ay ma-fuse nito ang DNA ng mga taong involved sa pag-transfer ng quirk. Beside nga din sa sang-ayon yung pagpapasahan ng quirk na to ay maaari din itong maipasa sa unwilling receiver. At napatunayan nga daw ito nung nagsagawa etong si Kudo at Bruce ng isang test para sa pagpasa nito. At na-apply nga din ito nung ipinasa ni Wichi ang One for All kay Kudo na wala itong kaalam-alam. Bali ang mga bagay nga doon na to ay napaka-nostalgic at talaga namang nanumbalik sa alaala ng second user na even after the long death ay kasama pa din sila upang ipagpatuloy ang tungkulin nila bilang parte ng One for All. Dito ay makikita nating naghihintay ng tamang timing ang ating bida at ang plano nga nito sa ngayon ay gagawin ang pag-transfer sa pamamagitan ng dugo niya in which ay kinakailangan niyang patakan ng dugo ang sugat ni Shigaraki. But unfortunately mga idol, due to hyper-regeneration ay hindi nga kakikitaan ng sugat ang villain na to. At ang tanging paraan para mai-transfer ng ating bida ang One for All ay sa pamamagitan ng pagpapatama ng isang malakas na pag-atake and at the same time ay dito niya din isasagawa ang quirk transfer. Bali dito ay para bang mawawala na ng malay ang ating bida dahil sa epekto ng recoil mula sa gear shift. Pero determinado ito na ipatama ang susunod niyang pag-atake. Sa panel na ito ay pinapakita yung naging pag-atake ni Deku during chapter 413 at nakumpirma natin na yung pagkakaputol ng kamay na itong si Shigaraki ay hindi pala galing dun sa tendrils ng Black Whip. Bali nakaramdam nga daw itong si Shigaraki ng kakaiba sa atake ni Deku. Kaya naman bago pa ito tumama sa kanya ay siya na mismo ang pumutol dun sa braso niya na tatamaan sana ng Black Whip. So klaro nga daw kay Shigaraki na para bang may kakaibang plano itong si Deku. At sa lagay nga doon ng katawan nito na sobra-sobra ang pinsala, ang isang normal na tao nga daw ay pre-preserve ang natitirang lakas para mabuhay. Bigla ngang napangiti ang villain at napakamot sa sarili na narealize niyang hindi nga pala ito isang normal na labanan lang. Sa kabila ng pagsang-ayon ni Shigaraki sa sitwasyon ay nasabi niyang as long as magpapatuloy ang kanyang pamiminsala ay okay sa kanya yon. At wawasakin niya nga daw si Deku maging ang bansang Japan at ang lahat-lahat. Pagkatapos ay magkasabay na sumugod ang dalawa sa isa't isa at talaga namang nahawi at naputol ang ibang mga puno dahil sa tindi ng puwersa ng mga ito. Bali determinado nga talaga ang ating bida na i-transfer ang quirk habang ang villain naman ay nakapokus sa pagtapos kay Izuku Midoriya. Makikita ang pag-activate ni Deku ng smoke screen bago pa man tuluyang makalapit ang villain. At talaga namang nagulat etong 6th user na si En. Napatanong pa ito kung bakit nagre-rely pa rin ang ating bida sa quirk niya. Gayong ayon sa kanya ay etong quirk niya nga daw ang pinaka-less useful quirk laban kay Shigaraki. So sobrang minamalit nga ni En etong quirk niyang to at hindi niya nga maintindihan si Deku. Makikitang confident ang villain dahil nga sa kinakailangan niya nga lang daw ay mahawakan ang ground at ma-activate ang decay. Dahil kahit ano pa nga daw ang pinaplano ng ating bida ay obligado nga daw ito na depensahan ang sarili. Dito ay makikitang binuhat ni Deku ang malaking tipak ng lupa gamit ang chains ng Black Whip at nasurpresa ang mukha ng villain sa ideya ng hero na to para maiwasan ang pagkalat ng decay. Narealize naman ni Banjo na sinimulan ng current user ang preparasyong ito nung tumalsik nga itong si Deku sa hinang air blast ng villain. At mula nga doon ay nagpakalat ito ng strands ng Black Whip sa ilalim ng lupa kung kaya't naihanda nito ang malaking tipak para sa susunod na pag-atake. Napansin naman ni Shigaraki ang pagkakaparehas ng ideyang ito sa UA's anti-decay strategy na ipinakita during chapter 346. Pero bago pa man ito tuluyang matapos ang naalala, ay magkasabay na nag-activate ang search at danger sense at nagbabala na may paparating na panganib sa likuran niya. Dito ay agad na sinunggaban ng villain ang target, subalit ang nahawakan lang nito ay yung kapa ni Deku na kinontrol gamit ang Black Whip. Nanlaki naman ang mga mata ni En habang naalala nito na ginawa din ito ni Deku against sa sniper na si Lady Nagan. At nang tuluyang maglaho yung kapa ni Deku na ibinigay ni Gran Torino ay napatanong ito kung ano na nga ba ang nangyayari gayong ipinakita ng searchlight ang presensya ng hero. Dito nga ay natigilan ang villain nung napansin nito ang bahid ng dugo nang malapitan niyang natitigan ang tendril ng Black Whip. Dito ay napag-alaman nating nagre-react nga din pala ang search sa dugo. At nang tuluyang ma-realize nito na hindi pala ang hero ang nakita ng search quirk ay nataranta ang villain kung nasaan na nga ba talaga si Deku. Pagkatapos ay bigla niyang na-realize kung ano na nga ba talaga ang nangyayari. Pero bago pa man ito makapaghanda, eh huli na ang lahat. Makikitang kumikinang etong si Deku sa paningin ni Shigaraki. Subalit sa sobrang taas ng paghanga ni Deku sa search quirk netong si Ragdal, kaya alam niyang nagre-react ang quirk na to sa mga bagay kung saan nakatingin ang user. And since nabanggit ni Shigaraki na nakikita niya nga daw yung mga vestiges ng One for All, ay sumugal nga itong si Deku na maaaring magre-react din ang villain sa mga ito. Dito ay siniguro niyang lagyan ng DNA ng second user yung isang tendrils ng Black Whip at habang umaatake siya ay nakakubli siya sa likod nito. Pagkatapos ng atakihin ni Shigaraki yung decoy ay dito naman nakagawa ng opening ang ating bida at sa tulong ng smoke screen ay maaagawa siya ng isang delay na surpresang pag-atake. Sa flashback na to ay naalala ng mga vestiges ang sinabi ni Deku kay Bakugo nung una niyang natutunan yung mga quirks na na-manifest niya sa kanila at sinabi niyang lahat nga doon ng mga quirks nila ay nagtataglay ng nakamamanghang kapangyarihan. So dahil sa taas ng respeto ni Deku sa pangkalahatang quirks ng taglay ng One for All, ay makikita nga dito ang 6th user na si En na napapaiyak. Dahil yung quirk niya na sobrang minamaliit niya ay napakalaking role ang ginagampanan sa kasalukuyang nangyayaring labanan. Makikitang nangangantog na nga itong katawan ni Shigaraki dahil sa paparating na napakatinting pag-atake ni Deku. Bigla namang naglabasan ang napakaraming kamay sa katawan ng villain bilang pangdepensa sa kung ano man ang paparating na panganib. Desperado nga din itong katawan ni Shigaraki na iwasan sa kung ano man ang mangyayari at hindi niya nga pwedeng hayaan na tatamaan siya sa ataking ito ng hero. Pero dahil nga sa sitwasyon e walang pagpipilian ang villain na to at makikita natin kumonekta ang isang napakalakas na suntok ni Izuku Midoriya sa mismong dibdib ni Shigaraki. So kung gugustuhin niya talaga ng ating bida e malamang ito na yung pinakapangtapos na atake. At ito nga din marahil yung katapusan na ni Shigaraki kung sakaling nag-all out at hindi nagpigil ang ating bida. Dito ay matagumpay na na-transfer ang quirk ng second user at bago pa man tutuluyang maglaho ay sinabi nito kay Deku na huwag nga daw mag-alala and besides, matagal lang nga daw siyang kaluluwa na lang. Bali yung consciousness ng second user ay unti-unting naglalaho at bago pa man tuluyang mawala ay meron nga itong isang bagay na gustong sabihin sa ating bida na sa tingin ko'y malalaman natin mamaya. Bali sa next panel ay makikita ang malakas na pagtama ng essence ng second user sa dark core ng One for All. Sumunod nito ang pag-recall ng katawan ni Shigaraki sa current world at makikita nating biglang natulala ang dalawa. Napanganga naman dito si Shigaraki habang sa paglingon naman ni Deku sa gilid niya ay nagulat siya sa higanting vestiges netong sina Dabi at Himiko Toga. Bali na kumpirma nga natin na etong mga sinabi nila ay eto yung time nung kakasali lang ng mga ito sa League of Villains. Naguluhan nga dito si Deku sa scene na to at pagkalingon niya sa kabilang direksyon ay may nakita siyang naglalagablab na apoy at narinig niya isang pamilyar na boses. Makikita nga dito etong si Shoto at yung scene na to ay during sports festival kung saan ay sinabi nga dito ni Shoto kay Deku na gusto niya nga daw maging hero. Laking gulat ulit ng ating bida dahil sa kabilang sulok ay makikita si Spinner at sinabi nito na naparito nga lang daw siya dahil sa impluwensya ni Hero Killer's team. Nagsimula nga magkagulo ang utak ni Deku at sinusubukang alamin kung ano na nga ba talaga ang nangyayari. Dito ay biglang ipiniliwanag ng first user na si Wichi ang mga nagaganap na ang memorya nga doon etong sina Deku at Shigaraki ay naghahalo kung kaya't nakikita nila ang mga memorya ng bawat isa. Dito ay biglang sumigaw si En at sinabi kay Deku na huwag nga daw tumigil sa pag-atake na ang naging plano nga daw nila ay literal na gumana. Bali nakatawid nga daw ang second user papunta sa core ng All for One pero hindi pa nga daw sapat yon. Sa kabilang banda ay makikitang nagre-resist ang villain sa kung ano man ang nangyayari sa katawan niya habang si Deku ay tila ba natauhan at biglang naghanda sa susunod na pag-atake. Bali mga idol, dito nagtapos yung chapter na to at aabangan natin kung alin nga ba sa mga quirks ni Deku ang susunod na maitatransfer. Kaya naman huwag niyong papalampasin yung kasunod na video na i-upload ko. So dito ko muna tatapusin yung video na to at magkita kita tayo sa susunod na video pagkatapos ng video na to. Bye-bye!